Hello fellow grower, magandang araw po and welcome to my channel, Late Grower. In this video, ang topic natin ay mga halamang mayana. In English, kilala sila sa tawag na Coleus Blumei at Painted Nettle. Native ang mayana sa Southeast Asia hanggang sa Australia. So sa Southeast Asia po, kasama na rin ang Pilipinas. Although, hindi ko lang alam kung alin dito sa mga Kulay ng mayana ang native dito sa atin. Napakarami kasing kulay ng mayana na inyong pwedeng pagpilian. Dahil sa kanyang iba't ibang kulay ng mga dahon ay popular siyang gamitin na pang landscape. Right now meron akong 26 uh, different colors ng mayana dito sa aking uh, bakuran. At naghahanap ako ng uh, ibang kulay na pwedeng maedagdag dito sa aking munting koleksyon ng mga mayana. Ang kagandahan dito sa Mayana ay madali lang mabili. Pumunta lang tayo sa mga plant nurseries at uh, mamili ng kulay na ating gustong itanim sa ating bakuran. Pagdating naman sa presyo ay napakamura lang din po. Pwede kayong makabili ng tatlo isang daan halimbawa o 30 pesos ang isa. Uh, naglalaro po ang presyo niya 30 pesos to 50 pesos dito sa mga resellers na. Pero kung doon kayo pupunta sa source ay uh, mas mura po ninyong mabibili dahil siya ay native sa Southeast Asia, sa tropical countries kagaya ng Pilipinas ay napakadali lang niyang alagaan at buhayin. Napansin ko dito sa aking mga tanim na mayana, mas gusto nila yung morning sun or ilagay sila do sa semi-shaded area. Kung mainit sa inyong lugar at uh, walang shade, pwede po kayong maglagay ng net shading. Yung uh, 50%, pwede na po yon para sa ating mga mayana. Ang napansin ko kasi sa kanila, pagka sobrang nabilad sa init ng araw ay bumabaligtad yung kanilang dahon. Lalo na yung malalaking dahon ng mayana, pag nasobra sa init ng araw, ay nagko-curl uh, siya. Bumabaligtad na pag ganito. Pero meron din sa kanila na matibay sa init ng araw, kaya dapat po ninyo obserbahan kung sila ay uh, pupwede sa direktang init ng araw or dapat na ilagay sa shaded area. Ito pong sa akin ay uh, nasa shaded area ang uh, karamihan sa kanila. At naarawan lang tuwing umaga. Pagdating naman sa pagdidilig, dahil sobrang init ng panahon ngayong uh, tagaraw, dito po sa akin lugar, sementado ang uh, buong paligid. Kaya naman araw-araw kong magdilig ako ng mayana. Pero ang basehan ko po sa pagdidilig dito ay yung kanyang lupa. So pag nakita ko ng lupa ay uh, tuyo na, ay tsaka lang ako nagdidilig. So panatilihin lang po natin na maitim at malamig ang lupa ng mayana or moist at huwag nating hayaan na tuluyang matuyo ang lupa. Kung maalikabok naman sa inyong lugar, mainam po na mag-sprinkle tayo ng tubig sa mga dahon ng ating mayana. Dahil medyo magaspang ang dahon ng ating mga mayana ay madali silang magkolekta ng alikabok. Kaya kailangan nating mag-sprinkle ng tubig every now and then, every other day halimbawa para manatiling matingkad ang kanilang kulay. Sa pagtataniman, maganda na sila ay direktang nakatalim sa lupa. Pero wala din pong problema kung itatanim natin sila sa container. Nakagaya ng nakikita nyo ngayon. Kung itatanim sa container, ideal na sa kanya ang mga size na 1 galon, kagaya nito. Pero siyempre, mas malaki ay mas maganda para sa ating mga mayana. Sa mas malaking container ay maaasahan natin na mas yayabong at uh, mas magiging bushy yung ating tanim lalo na kung Kukuruti natin yung kanyang uh, ibabaw para ma-encourage na maglabas pa ng mga dagdag na sanga. Pagdating naman sa lupa na pagtataniman ay hindi naman po pihikan ang uh, mayana. Pwede nga natin siyang direktang itanim sa lupa at uh, mas mabilis pa nga siyang lalaki. Pero kung itatanim natin siya sa container, ay mas mainam po na yung ating lupang gagamitin ay puwaghag. Para pag tayo'y nagdilig, ay diretsyo lang na agus sa ilalim ng uh, container ang tubig at hindi matatrap na siyang pwedeng maging dahilan ng pagkabulok ng mga ugat ng ating tanim. Dito, ang lupang ginamit ko ay uh, lupa lang po na may kahalong ipa ng palay at uh, kaunting counting compost. So, meron tayong nabibili halimbawa sa mga plant nurseries na pating soil na magkahalong lupa at ipa palay, pwede na po yun, dagdagan laang ninyo ng uh, compost or uh, vermicast, o kung meron kayong pinatuyong ipot ng manok, uh, dumi ng baka, kalabaw, or kabayo, pwede lang po ninyo ihalo doon sa nabibili nating uh, pating mix, yung lupa na may halong ipa, at siya natin pagtaniman. Pagdating naman sa fertilizer, kung meron kang uh, compost, talimbawa, or vermicast, o pinatuyong ipot ng manok, at uh, ibang uh, dumi ng hayop, kagaya ng naunang nabanggit ko, kumuha lang po ng mga isang dakot at uh, ihalo sa ibabaw ng lupa. Ikahig at uh, ihalo at yun po ay pwede ng uh, abono para sa kanya, gawin lang ito every 2 weeks. Bukod sa mga nabanggit kong yon, pwede rin po kayong gumamit ng inorganic fertilizer kagaya ng triple 14 na tutunawin sa tubig at ibubuo sa gilid ng kanyang container. Lalo pag malaki na po ang halaman, yung kanya mga ugat ay nasa gilid na rin ng container kaya dapat sa gilid po tayo magdilig. Gaano karami yung triple 14 na tutunawin sa tubig? Sa akin, ang ginagawa ko lang po ay kalahating kutsara sa isang galon ng tubig. Ang maya na naman ay hindi namumunga. So hindi niya kailangan na matapang na fertilizer pero yan po ay depende pa rin sa inyong obserbasyon. Kung sa tingin niyo ay uh, mahina ang kanya paglaki ay pwede ninyong dagdagan basta't iwasan lang na masobrahan ang halaman para hindi siya malanta or uh, mamatay. Yung dalas ng pagbibigay ng triple 14 sa akin po ay once a week every 7 days pag pa medyo na late uh, up to 10 days ay uh, nagbibigay ako kasi po readily available naman ang nutrients ng inorganic fertilizer na gaya ng triple 14. Pagdating naman sa propagation or kung paano tayo makapagparami ng uh, ating mayana sa ating bakuran, well, bukod po sa pagbili sa mga plant nurseries ng iba't ibang kulay ng mayana, pwede rin po tayong magtanim galing sa buto. So may nabibiling mga buto uh, online halimbawa at uh, pwede po kayong sumubok doon at uh, magtanim galing sa buto. Ngayon, kung meron kang tanim na mayana at namulaklak siya, kagaya nito, ay pwede rin po ninyong i-harvest ang buto dito sa kanyang mga Uh, bulaklak. So, hintayin lang ito na matuyo and then yung buto ay kukunin natin do sa kanyang seed pod at siya nating itatanim. Bukod sa pagtatanim galing sa buto, pwede ding paramihin ang mayana gamit ang kanyang cuttings. At ito po ang pinakapopular na paraan para siya paramihin. Puputulan lang natin siya. Gaya ito. Around 4 to 6 inches lang po, pumutol tayo tapos yung ating kukunin na sanga dapat ay medyo mataba na siya. Huwag tayong kukuha ng mga bagong sumisibol pa lang. Pero pwede rin po ninyong subukan. Kaya lang, mas malaki ang chance na siya ay maguugat pag medyo magulang na po yung kanyang tangkay na ating pag-uugatan. So tatanggalan lang siya ng dahon, kagaya nyan. Tanggalin natin yung uh, karamihan ng dahon at mag-iwan lang tayo sa ibabaw ng ganyan. And then ito pong cuttings na ito, ibabad natin sa tubig ng mga isang oras. Kahit po isang oras, para siya ay huwag ma-dehydrate. Pagkatapos ibabad ng mga isang oras, pwede na po natin siyang itanim. Sa pagputol ng cutting, putulin lang natin siya doon sa bandang ilalim ng kanyang node. Ito po yung node. So, Putuli na sa bandang ilalim, dito kasi sa node na ito, lumalabas ang karamihan ng mga ugat. Meron kasing mga tangkay ng mayana na medyo mahaba ang pagitan ng mga node. So pagka po hindi natin nagputol ng maayos, baka hindi siya mag-ugat. So close to the node lang lagi ang pagputol natin. Babad siya sa tubig, maghintay po tayo ng mga isang oras at saka natin siya itanim. Sa pagtataniman naman, maghanda lang tayo ng medium na Buwaghag, dito po ang gamit ko lang ay pinaghalong lupa at ipa ng palay. Magkasindami lang po sila and then basain natin mabuti ng tubig hanggang sa umagos sa ilalim. Gumawa tayo ng butas. And then tsaka natin itusok ang ating cuttings. At ilagay sa lilim bukod sa pinaghalong lupa at ipa ng palay pwede rin po tayong magpaugat sa purong kokopit Basain lang din siya mabuti hangga sa umago sa ilalim pareho po na proseso butasan lang natin sa gitna at saka natin itusok yung ating cuttings hayaan lang sila na nasa lilim dapat pa lagyan ng rooting hormone. Well, uh, kung meron po kayong rooting hormone, pwede rin po makakatulong yon Kung uh, lalagyan din yun ng rooting hormone yung ating uh, cuttings. Pero mabubuhay din po siya, karamihan sa kanila, kahit na walang rooting hormone. Basta wag sila agad ibibilad sa araw ng mga 3 weeks or 2 weeks at least. Or hanggang hindi kayo nakakakita ng mga bagong sibol sa kanya. Sa pagkuha ng cuttings, kailangan dagdagan na po natin kasi hindi naman natin maasahan na lahat sila ay mabubuhay. Kagaya dito, merong hindi nabuhay sa cuttings na inilagay ko, natuyo lang siya. Dalawa sila actually. Yung isa na una na kagad na natuyo, and then sumunod ito. Pero yung mga naiwan, nakasama niya ay uh, buhay naman. Ito po ay mahigit palang isang linggo. So sa loob ng uh, mga 10 days ay huwag pa natin gagalawin. Habang inihintay natin na magkaugat ang uh, ating mga cuttings, Huwag natin pabayaan na matuyo ang lupa. Dapat po 'yan lagi nating uh, binabasa pagka natutuyo ang lupa. After mga 2 weeks at nakita mo na hindi sila natuyo, ay uh, malaki po ang tsansa na buhay na ang inyong cuttings na itinanim. Kagaya po nito na April 13 ng aking uh, itinusok dito at uh, ayan, buhay na buhay siya, meron pang bagong labas na mga dahon. So ganyan po ang madaling paraan para paramihin ang napili ninyong kulay ng mayana. Paramihin siya through cuttings. Today is April 26. Tingnan natin kung meron na siyang ugat. Hindi pa siya dapat galawin actually pero para lang po maipakita sa inyo ay uh, titingnan natin kung sa loob ng dalawang linggo ay pwede na magkaugat ang ating cuttings ng mayana. Ayan po, marami na siya agad na ugat in just 2 weeks or 13 days to be exact. Ayan, mga ugat na po niya yan. So madali lang bumuhay ng cuttings ng mayana. With the right temperature, the right kind of uh, soil na gagamitin natin, dapat po buwaghag siya, ay mabilis natin siyang mapapaugat. Ibalik na natin agad at baka magtampo. <laughs> Kung napansin po, ang lupa niya ay uh, maitim at uh, malamig sa kamay. Moist po siya, pero hindi siya tumutulo sa tubig. So, pagka Matutuwi ang tubig, gaya na nabanggit ko, diligan lang po natin siya agad. Pero ito po ay uh, buhay na. Gayahin lang po ang nabanggit ko at madali kayo makakapagparami ng halamang ito. At yan po ang ating video tungkol sa halamang Collius Blumei. Mayana akong tawagin sa Pilipinas at kilala rin sa tawag na Painted Nettle sa ibang bansa. Maraming salamat po sa panonood and hope to see you in my next videos. Bye-bye.